Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat sa araw ng graduation at recognition program ng Mubic Christian School. Maraming salamat sa mga bumubuo ng paralang ito sa pangunguna po ni Ginang Nonita Katarungan, ang ating administrador, si Ginang Magi Katarungan Bilyesa, ang ating mahal na prinsipal, at ang mga masisipag at magigiting na teaching staff. Marami po sila. Hindi ko na sila mapapangalanan. Ang lahat ng mga magulang na nagsakripisyo sa pag-aaral ng kanilang mga anak dito sa Mubic Christian School. Sa lahat ng mga manunood at tagapakinig ng mensaheng ito. Sa lahat ng mga bata na magtatapos sa Kindergarten 2. At sa lahat ng mga bata na mabibigyan ng karangalan sa kanilang pag-aaral. At higit sa lahat, sa ating Panginoong Diyos na buhay. Bigyan din natin ng pagkakataon na mabigyan ng pansin ang bumubuo po sa sangay po ng Department of Education at sa lahat ng sumusuporta po sa Mubic Christian School. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga minamahal na kapatid, mga tagapagturo, magulang at mag-aaral. Ang ating paksa sa taong ito ng ating pagtatapos at recognition ng mga bata ay ito po: strengthening the quality education amidst COVID-19 pandemic. Sa Tagalog po, kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Marahil ang mga bata at mga magulang ay naninibago dahil nga po sa kakaibang sitwasyon na dala-dala po ng pandemyang ito. Kung iisipin po natin yung mga nakaraan, parang nagugunita natin ang mga magandang bagay na nangyari sa atin sa larangan ng edukasyon. Kaya nga, naalala ko tuloy yung awit ni Noel Cabangon, yung Kanlungan, na sabi po doon, panapanahon ang pagkakataon, may babalik pa ang kahapon. Mahirap nang ibalik ang kahapon. At alam ko na sa bawat panahon, may bagong yugto, may bagong hamon, may bagong karangalan, may bagong awit. Meron din pong bagong hangarin. At tayo po ay lugod na nagpapasalamat dahil nabigyan tayo ng pagkakataon na kahit sa banta po ng ating seguridad na dala ni COVID-19, ay hindi po naging hadlang na ipurso o ipagpatuloy ang pag-aaral po ng mga bata o ang ating mga anak. Dahil napakalaga po ang pag-aaral na ito, dahil ikaw, ako bilang isang magulang, ito ang tanging pamana natin sa ating mga anak. Dahil ang karunungan sa pag-aaral, hindi lang po ito minsanan, hindi lang po ito seasonal, kundi ito po ay lifetime. Magbibigay po ako ng isang talata na nabanggit po sa Biblia na sana maging daan po ito, mga anak, mga bata, na kayo ay magpatuloy sa napakagandang kalidad ng edukasyon na kahit may pandemya pero ito ay napapalakas, nagiging matatag.
Sabi po sa Bagong Tipan sa Ikalawang Timoteo, Kabanata 3, talata bilang 14, ngunit ikaw, magpatuloy ka sa mga aral na natutunan mo at matibay mong paniwalaan, sapagkat kilala mo ang mga nagturo nito sa iyo. Ulitin ko Ngunit ikaw, magpatuloy ka sa mga aral na natutunan mo at matibay mong paniniwalaan, sapagkat kilala mo ang mga nagturo nito sa inyo. Kahit na spiritual ang pinaka puon ng talatang ito, alam ko na makakatulong din sa atin ang talatang ito na magpatuloy tayo sa bawat hamon na dumarating sa ating edukasyon. Lalong-lalo na sa inyo mga anak, mga bata. Alam ko na kayo po ay nanibago sa sitwasyon ninyo dahil hindi nga talaga normal yung ating ginagawa. May tinatawag po na Google Classroom. May Zoom meeting. Meron po namang tinatawag na Messenger Group Chat. May module, Flex on Learning, Virtual Learning, at marami pang iba. Minsan may kausap akong bata, kumusta ang iyong pag-aral, iho? Okay ba? Kahit na may pandemya? Okay, uncle, sabi niya sa akin. Dahil kami ay nakakapag-module legends, sabi ng batang ito. Mobile Legends, Module Legends daw. Pinagsasabay yung pag-module at yung paglalaro ng Mobile Legends. Ngunit tandaan nyo na sana sa panahon ito, kung ano yung natutunan mo sa iyong pag-aaral, kahit na hindi ito normal, kahit na hindi tulad ng dati, tandaan mo, kung ano yung mga prinsipyo na natutunan mo, naway matutunan mong magpasalamat sa mga taong nagturo sa iyo. Lalo-lalo na sa mga magulang mo, na laging nandyan ang kanilang suporta sa iyong pag-aaral, at ang mga guro ng Movie Christian School na nagsisilbing pangalawang magulang ninyo para maghatid ng mga kaalaman na makatulong sa inyo sa inyong hinaharap. Ngunit ang tanong, kung kalidad na edukasyon ang nais makita sa inyo mga anak, sa mga graduates at sa mga marirecognize sa taong ito or school year 2020-2021. Ano ang mga bagay na dapat mong gawin para ikaw ay magiging matatag sa kalidad ng edukasyon sa gitna ng pandemya? Meron akong acronym at madaling intindihin ito. Ginamit ko yung salitang learn. At bawat titik nito ay may kahulugan. Pag sinabing learn, pag-aral, matuto, di ba? Sa anumang layunin ng iyong buhay na makamit ang edukasyon. Paano magiging matatag? Meron akong 5. Una, number 1, love what you learn. Kailangan mong mahalin kung ano ang natutunan. Hindi lang basta pag narinig, bukas makalawa, limot na. Dapat isa puso at isa gawa. Pangalawa, from the word learn. Una, love what you learn. Pangalawa, enable exciting opportunities. Pag sinabing enable sa Tagalog ay paganahin. Paganahin mo ang paganahin mo ang napupukaw na pagkakataon. Ayan. Pag sinabing exciting, ano ba yung mga exciting moments na nangyari sa iyo sa panahon ng pandemya?
Ikaw ba ay natutong maging dependent sa iyong pag-aral na kahit meron kang module, ay hindi ka dumidepende sa iyong nanay, tatay, si ate o si kuya? Ano ba yung enable exciting opportunities mo? Ikaw ba ay natutong mag-computer? Ikaw ba ay natuto sa mga gawaing bahay? Ikaw ba ay natuto sa isang aralin na hindi mo naman ito na-improve, pero na-improve mo sa sarili mo dahil ginawa mo ang lahat? Kaya wag sana nating palipasin ang panahon. Habang may pagkakataon na tayo ay dapat matuto at mag-aral, wag natin sayangin kahit na may pandemya, kahit na nasa bahay lang po tayo, kahit na may limitasyon ang ating face-to-face na pag-aaral. Kahit na mahirap dahil hindi kayo nakakalabas, tandaan ninyo, naway mapagana yung puso natin, yung utak natin, yung buhay natin sa ating pag-aral sa bawat hamon na kailangan nating maranasan. Pangatlo, from the word learn, aim high, sure fly. Ulitin ko aim high, sure fly. Pag sinabing aim high, ikaw ay may mataas na hangarin at sigurado o tiyak ang iyong pag-angat. Kung ikaw ay may mataas na hangarin, dapat ito yung lalakaran mo. You don't only moving onward, you are also moving upward. Na lagi nating tandaan na kung tayo ay dumidepende lang sa ating sariling kakayahan, hindi po ito magtatagal. Kailangan po natin ang patnubay ng ating Diyos, ng ating Poong May Kapal sa kalangitan, upang siya yung gagabay sa atin na gawin kung ano man yung mga bagay na nais nating mangyari sa ating buhay. Ako, nangarap din ako. Marami akong naging pangarap sa buhay. Kahit na ako ay naging luko-luko, pagdating ng high school, nung ako ay nasa elementarya, ako ay nasa top 5, nasa honor roll. Pero nung ako ay nasa sekundarya, ako ay nasa horror. Ngunit alam ninyo, natutunan ko na palagaan ang mga bagay na natutunan ko. Kaya, nung ako ay nasa kolehiyo, nakita ko ang kalagaan ng pag-aaral. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating Panginoon na ako ay nakapagtapos ng 2 kurso, pero mas pinili ko na gamitin ito sa paglilingkod sa Diyos. Dahil nakita ko ang mga ginintoang aral na natutunan ko sa ating Panginoon. Na ito yung nagbago sa aking pananaw, nagbago sa aking buhay. Kaya tandaan natin, kailangan natin ang patnubay ng ating may kapal. Aim high, sure fly. Pang-apat, respect and connect. Pag sinabing respect, igalang mo ang mga nagtuturo sa'yo, ang mga school authorities, kahit na kung minsan hirap dahil gumagamit tayo ng online learning. Pwede nating i-off yung audio o yung video at pwede kang humiga habang ikaw ay nakikinig. Ang mga nagtuturo sa atin ay nagsasakripisyo rin sila na matugunan yung pangailangan natin sa panahon ng pandemya para mapalakas tayo sa ating sarili, sa ating pag-aral. Respect. At kailangan nating kumonekta sa kanila. Hindi lang tayo kumukonekta sa cellphone dahil madaling mag-Facebook, isang click lang, Mobile Legends, or mobile games. Tandaan po natin na pag sinabing connect, dapat ginagawa rin natin kung ano yung mga bagay na hinahatid sa atin ng ating mga guro para pag-aralan ang ating mga assignments, ang ating mga take-home assignments, ang ating mga projects, yung mga bagay na ipapagawa sa atin. Kailangan natin gawin kasi nga, kaya nga sila kumukonekta sa atin. Kahit na hindi tayo nadadalaw dahil sa pandemyang ito, pero kumukonekta sila sa atin sa pamagitan ng technologies at maging sa kanilang dasal o panalangin sa inyo o sa ating lahat.
Kaya mga minamahal na anak, mga bata na magtatapos at mga batang marirecognize, matuto tayong rumispeto sa mga tapat at masisipag nating mga guro at matuto tayong kumonekta sa mga bagay na ipapagawa nila sa atin. At higit sa lahat, matuto tayong kumonekta sa ating poong may kapal. At panghuli, from the word learn, yung tinatawag na never give up. Never give up. Kahit na umaayaw ka na, anak, sa iyong pag-aral, dahil parang napanghihinaan ka na ng loob, dahil hindi na nangyari yung nais mo na mangyari sa iyong buhay. Tandaan mo, strengthening the quality education amidst COVID-19 pandemic, kailangan mo na kumapit, huwag kang bibitaw. Kasi kahit na ikaw ay bibitaw, ikaw ay hawakan pa rin ng iyong mga guro. Hindi kanya i-give up. Hindi kanya pababayaan. Maging ang iyong magulang, hindi kanya pababayaan. Tandaan mo, mga anak, kung ano yung natutunan natin, palakasin natin ito na maging bahagi ng ating buhay ngayon at magpakailanman. Love what you learn, enable exciting opportunities, aim high, sure fly, respect and connect, never give up. Kaya naalala ko tuloy yung awit ni Noel Cabangon, panapanahon ang pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Kahit na panapanahon ang pagkakataon, kung ano yung kalidad ng edukasyon na naranasan mo at natutunan mo ngayon sa gitna ng pandemya, huwag mo na itong sayangin. Dahil hindi na may babalik ang nakaraan, hindi na may babalik din ang bukas. Kaya ngayon, gawin mo kung ano yung dapat upang ikaw ay maging matatag sa kalidad ng edukasyon na matatamasa at matatanggap mo sa iyong buhay. Naway pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos at sa ating lahat, ang Diyos ang maluwalhati sa inyo at sa atin. Congratulations sa mga graduates at maging sa mga marirecognize dahil sa kanilang achievements sa kanilang pag-aral. Congrats din sa mga parents for a job well done, caring, supporting, and loving your children, and to our beloved teachers who gave their time and sacrificed themselves for the betterment and future of our children. To God be the glory.